Yo, what's up? Haring Bangis nagbabalik, guys, ha. Medyo natutulog ako. Ang dami nagtatag sa akin, may bagong kampiyon daw. Bisaya daw 'to eh. Tapos nag-champion WBC. Ano ba yung WBC? Pwede bang paki-explain nyo sa akin kung ano yung WBC? Hindi ko kasi naririnig yan eh. Lalo na yung nag-champion, Magsayo. Sikat ba yan? Sino ba yun, Magsayo? Hindi ko masyadong kilala yan eh. Ngayon lang ba yan? Ngayon lang. Kasi ako underground ako eh. Oo. Tsaka yung ano, di ba? Kasi meron nga po siya, hindi umaten sa laban namin eh. Gusto mo, dalawa yan, BOTY eh. Champion, dalawang champion, pagsabayin natin. Oh, sa BOTY. Double kill natin yan, pagsabayin natin yan, patutumbahin ko na sabay. Hindi naman sa pagyayabang ha. Pero gusto ko lang itanong kay Magsayo ba yon? Oo, gusto ko itanong sana kung ano kayang pakiramdam ng nung tumalo ka nung boksingero na may injury. Oh, yung dispalinghadong boksingero, anong feeling nun? Hindi ko kasi alam eh. Pag may injury kasi yung kalaban, di ko nilalabanan. Oo. Real talk ha. Ewan ko, ano kayang feeling nun? Parang nakachamba ka pa nga. Hindi ko alam ha, parang nakachamba pa yung manok nyo. Kasi, ewan ko, hindi niya napatumba eh, di ba? Hindi niya napatumba. Injury na nga, bakit di mo pa mapatumba? Dapat pag ganun patumbahin mo. Kung gusto mo maging tunay na kampyon. Diba? Kahit na anong sabihin nyo, kahit magkampiyon pa yan ng ilang beses, kahit ilang world title pa hawakan yan, nahihinaan pa rin ako dyan. Oo. Manila Boys lang ang malalakas. Kaya nga walang sumasali ng mga Manila Boys dyan sa sa mga WBC, WBO. Kasi mga walang pera dyan. Oh, walang pera dyan, pre. Ang pera talaga, nasa Manila. Humiikot lang dito ang pera. Wala dyan sa WBO, WBC. Huwag kayo sumali dyan. Walang dyan, walang kwenta dyan. Kung matapang yung Magsayo na yan, ha? Kung talagang world champion yan, labanan niya ako sa BOTY. Di ba? Yan talaga. Labanan niya ako sa BOTY kung talagang champion siya. Tingnan natin kung hanggang saan ang lakas niyan, pre. Champion yun na yan? Champion yan? Hindi ako naniniwala. Cheap. Ha? Cheap. Mga naniniwala lang na nag-champion talaga yan, na malakas yan. Yung mga Bisaya. Siyempre kababayan niya, susuportahan yan. Pero yung mga Manila Boys, ha? Walang Manila Boys na nabibilib dyan. Kasi yung kalaban niyan, dispalinghado. Oh, di ba? Walang dating. Napakapapayat. Ano ba yun? Napakagagaan. Sarap buhatin, sarap ibalibag. May hina pa yan, hindi pa uubra yan. Kung talagang malakas yung Magsayo, ha? Pumunta ka sa BOTY. Labanan mo ko, ha? Di ba? Yan. Para magkaalaman. Kung sino talaga malakas? Kung Bisaya ba talaga o mga Manila Boys? Di ba? Yun na yun eh. Wala na dapat pagtalunan pa. Kaya kayo, yung mga nanonood ngayon, yung mga Bisaya na tuwan-tuwa sa pagkapanalo ng Magsayo na yan, di ko nga yan kilala eh. Ha? Kung sino kayo natutuwa, wag niyo na akong itag. Eh, wala eh. Wala akong pakialam dyan. Kulang pa yan, kulang pa. Marami pa yung kakainin na bigas. Ha? Wala pa siya sa kalingkingan ko. So ayan, abangan natin yung Eto nga pala guys, abangan natin yung announcement ni MG. Mukhang malapit na yung announcement niyan eh. Alam ko naman, di mo ako kayang bitawan, makagago Zapman. Kaya abangan natin kung sino yung ilalaban niya sa akin. Kasi, alam mo naman, bibigyan ko kayo ng matinding laban ngayon. Kasi kung makikita niyo yung ensayo ko, di ba? Talagang naghahanda ako ngayon. Kaya excited na rin ako sa mga kalabang ko eh. Wawasakin ko talaga yan. Sana makagago Zapman na Bisaya ibigay mo sa akin. Kasi babawi talaga ako. Nagiinit ako eh, nanggigigil ako eh, di ba? Iba talaga manggigil si Haring Bangis, di ba? So ayun, yun lang masasabi ko. Wag niyo na akong itag. Gumawa akong video ngayon kasi ayoko pinagtatatag niyo ako eh. Sino ba yan? Di ko nga kilala yan, di ba? Mike Tyson. Yun, itag niyo ako. Mike Tyson, kilala ko yan. Ha? So yun lang, Haring Bangis, nag-iisa. Manila Boys, Capital City, ah!